Mga ka-disciple, naalala mo ba nung bata ka, binigyan ka ng tiwala ng magulang mo? Pera para bumili o responsibilidad na bantayan ng bahay? Ano kaya kung lahat ng biyaya at talento natin ay isang tiwala mula sa Diyos? August 30, Saturday of the 21st week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 25:14 hanggang 30, ikinuwento ni Jesus ang talinhaga tungkol sa mga alipin at talento. Ang amo ay nagbigay ng pera, tinatawag na talents, sa kanyang mga alipin. Iba't iba ang dami ayon sa kakayahan nila. Dalawa sa kanila ay naging masipag at pinalago ang talento, ngingit ang isa, sa takot at katamaran, ay ibinaon lamang ito sa lupa. Nang bumalik ang amo, pinuri niya ang mga tapat at masipag, pero pinarusahan ng alipin na walang ginawa. Mga ka-disciple, ang kwento ay malinaw. Hindi gusto ng Diyos ang katamaran na takot. Bawat isa sa atin ay binigyan niya ng kakayahan, panahon at oportunidad, hindi para itago, kundi para ibahagi at palagawin. Minsan iniisip natin, wala naman akong talento, maliit lang ang kaya ko. Pero ang totoo, wala sa dami ng talento, kundi nasa katapatan sa maliit na bagay. Kung ano ang meron ka ngayon, oras, galing o simpleng kabutihan, gamitin mo para sa Diyos at sa kapwa. Mga ka-disciple, hindi tayo hinuhusgahan kung gaano karami ang meron tayo, kundi kung gaano natin ito ginamit. Kaya tanungin natin ang ating sarili, ano ang ginagawa ko sa mga biyayang ipinagkatiwala sa akin ng Diyos? Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!